Hey, what's up mga mga Meg? So for today's video, magmumukbang na naman tayo with Daddy Ening. Yes, guys. So of course, ang among kanon is our only and favorite balot. Yes. So, without further ado, Let's start now. let's go. Kasi 16 na Kana, sigasa na. Wow! Hindi na puro so gini sa bao. 19, 19. So, first balut. So, natay suka diri. Dadunk natin, guys. Ang sarap. Kami siya guys. With sibuyas. And of course, nami asin diri. Chicharrones. The best. Lamig siya guys. It's like ako mas lamig ni siya basta naisabaw. Ang iba na sabaw. Kuha na be. Sabaw, guys. Lamig siya guys. Basta. Wala, dua-dua. Lamig di kayo yung sabaw guys. Mara siya kuan guys. Lamig ni siya, try na ninyo. Dapat kamong tanan makakaon og balot kay it's like to be better. Ko sabot ang gusto siya. Suke. Ano na pinakawasin at iwasin sa kanyang usa. The best, guys. The best. So, you go to mga among cameraman. Camera woman. Kuha piso turning. So, of course guys, ipapakuha ko kay dito Ening yung piso dahil hindi pa kasi ako anad kumakain yan. Kaya ibinigay na lang sa akin ni Tito Ening. So guys, may hangin na dito kasi pinapaypayan kami ng camera woman. Womanizer. Wala. Babairo. Womanizer, babairo. The best.
Meron kaming tubig dyan guys. Of course, hindi ko kasi bawal yan. Sarap. Glami ah. Lami, dito siya mga megwa ko. Lain masulti. Paborito kay ko niya. Walang nibalik nga nakakaon ko o kuan. Si Ening guys, nagsunod-sunod sa mga ASMR. Nagkuhan siya, nagyaw-yaw siya, pero naghunghong. Karne. Pasensya na guys kung may yaw guys kasi kuan nararamdam namin tanan ang kinakain namin. Ala! Nilugsot. Yeah. The best. So guys, I think mao ni ang the best mukbang ni Tito Ening. So guys, pasensya na mo ani guys ha kay kuan jud na siya guys kanang para butangan nag itlog. The most hilo mukbang ever. Ngayon pa ko to Ening. So that's it for today's video.
So guys, mag-shoutout sa ko sa mga nang-comment sa among latest vlog. Shoutout kay Virginia Makilan Agwips, Mikay Nilias Arabes, Mary Joy Perez, Angel Caniete Bautista, James Borgi, and Tayoy MP Yoita. So ang gusto magpa-shoutout, comment lang mo sa among videos. Bye! Hey, what's up mga meg? Si Daddy Ening pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play-to-earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys, ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch Game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So, please click the link in the comment section para ma-download nito.